Pwede na pinadot na yan. Tib mo na lang. May hinahin ka lang. Text ka mo Bakit? na, chukin yung cellphone. Ay, kapalaitan ko siya. Na? Kumara ka! So, ito na yung status ng ating pork chop. Nakabaliktad na tayo. Asan yung rabbit? Wow! Ganda ng rabbit! Ngayon! Na? Ngayon! Ito yung rabbit, di ba? Ngayon! Oh! Oh. Ikaw ke! Nandun yung isa, di ba? Ba? Ha? Oh! Ito yung rabbit na isa. Ito yung buntis. Buntis? Butis! Buntis na siya? Butis siya! Wow, kung ba ito eh? Ano pa yung isa oh? Isan! Hmm? Mama ulit na dyan. Kama. Ano yan? Kabanglo na? Ano yan? Bakit ko? Kukuhangin lang to! Nagkakaya kami mga basa. Wala, hindi na yung mabasa. Talgawin mo. Patay na yata. Kala ko kabis sobra. Ano po kontra? O tapang pa-nervous na ako naman ma. O tapang pa-nervous na ako ma. Pagkati na. Pinakata na. Ayun na. Na? Ka! Angkas mo lang ka. Angkas mo dito. Hello. O bike ko ano? Bike ko ano bonbon? Ikot. Ikot kayo. Sige. Ikot. Kaya na kong pagkapin eh. Maranap lang ako. Diyan maranap na ako. Oatmeal, and ganyan. Oatmeal ka naman kung nga ba? Oatmeal ang pong datos niyan din. Masanting ang bulong sa akin. Tamakan din. One eh? Kumakatang bulong sa akin. Kaya bulong sa akin kami ang. Atik ito. Ang bulong tamo na eh. Pakuhakantik. Oh. Pakuhakantik. Oh. Biya saya? Wow. Wow! Ang sarap naman. Tama ma. O kain na tayo, kain na. Kaya na. Ay, sana. Kain na, Si kain mama na. doon. Mau! Hapungasak! Hapungasak! Kainin na mga tano. Ano, baby? Tara, kainin na. Ah, di namin babi ka no. Tayo naman tungkol din ng babi. Di na niya babi. Yan naman, ha? Kaya na. Oh, baby, oo. Alin eh. Ano naman init? Oh, tara, manta na ba? This is mine. Wow. Bakit? Kaya na natin. Tell Kenny. Ay, si Pinamedlo. Nano? Tampure mo. Nano ka na? Joke ni pabor na. Ketchup? Ketchup. Tapos sabi mo ng ketchup kaya nga, oh. Yang ako sana bala na mapalo yang ako eh. Mama. Ako yan ba na? Itong ketchup. Ay, na din na may ketchup. Ay, Kate, nanano ka ba? Take yun itong. May lina ko man. Kain po. Diyan. Hello. Mga pumasak. Say hi. Ay, hi, hi. Nakadaramdaman ko. Nakadaramdaman. Ayaw, Bobby!
Mama. Mas mapalagi. Chok kawali ma. Ay, mapalagi. Nyaman. Tabi tayo. Inanyi din. Problema. Tabi tayo. Sabi ako kumain. Masang. Wow, yummy. Alay kaya mo din nga po mo. Yaman. Wow! Sana all. Medyo may ka. Ay, ngayon. Ay, torta. Bodol fight. Kaya ko, kuya. Kaya siya. Yaman niya babi hapong asa? Luto ni Tito Edmond yan. Luto kuya yan. Luto ko yan. Tito Edmond. Pangkit. Kumana ako kayo malato. Tawag dyan, budel fight. Pero yan ang budel fight talaga. Yaman niya hapong asa? Kaya sa Na? Mabun kumape, mapagod. Kung mamaya ko eh, sudaya kaila ko. Ay, torta oh. Pero wala yung pamayapong nga. Saka ang matawanan din eh. Sakto yung bintang. Sakto Hindi yun. namin nagyunga. Yan na lang yung bintang eh. Sakto yung bintang. Bisa nga tigan niya niya at nga sa kanan. Ay, kamuna daw, kahit muna. Kawalang nasa! Kawalang nasa! Saka eh, torta, gewa. Na? Ano pa? Apolo. Mama. Mayaman yung gewa. Oh. Ito din naman yung pamangsak dito kita. Napinggam. Di may ketchup. Hindi sabi na eh. Hindi mama na hindi eh. Ano? Bagya-bagya tanda na ka. Malapit na kami ko. Sabi siya niya. Naman. Yummy, kuya. Paluwal mo rin ang kukuro na pumasok. Ha? Ating ko. Ating ko, karakal. Halong case. Halong case yung ko. Oo na, ano kayo magdala ko. Yummy. Yummy. May bulong ketchup. Makapasubing tama ka, no? Mama, I'll be not ketchup. Kaya siya yung babi, ha? Ibig bayo? Nanatibim na kayong pritong babi? No? Mayaman yan eh. Oo. Sakto nila sa iyo. Pinapagkuyan yung kuya. Ito kuya yan to. Ay, ito nagluto. Sarap do. Joke-joke niya yung Kuya Bondo. Tama ko na ng babi ngayon ito. Luto na anong ko. Kuya. Tama ko yun. Halika pa ang kunin eh. Ito ka naman ito. Ngayon, tama ko naman, ha? Sakin mo ako. Ano naman? May pali. Alam yan. Lana ito. Bebe. Ano, takman namin niya? Ha? Thumbs up! Thumbs up! Wow. Ba, manyaman niya? Ano ka po? Saan ka pa? Manyaman niya! Nyam niya. Manyaman niya. Yum. Simot oh, simot. Kulang yung nasi yun.